Okay, start. Yan. Okay na. Nag-start na siya. Nasa Montalban na tayo. Yan, okay guys. Tapos guys, nalinisan na natin yung... Okay guys, nandito na tayo sa Mitsubishi Fusion. Ito nga yung problema nito is yung crankshaft sensor. Tara, samahan nyo kami, palitan namin to. Ito yung makina. Ito yung linya papuntang crankshaft sensor. Dito natin siya na-test kung bakit walang kuryente ito mga ignition coil. Yan. Guys, ito yung crankshaft sensor. Ito yung display.
Okay guys, binabalik na natin mga cover at mga air duct. Binabalik ng driver mechanic. I-start na lang natin para malaman natin kung anong naging resulta sa ginawa. Kung tama yung diagnosis natin na crankshaft sensor. Ayan. Okay, start. Yan. Okay na. Nag-start na siya. At ito, nawala na rin yung check engine. Kasi may check engine yan. Idling niya. Cold start yan. Eh, yun. Magagamit na rin sir yung sasakyan. At ito nga ang naging problema. Crankshaft sensor. Ang design niya kasi madumihin kasi ano, may parang tape na naksingit yan sa loob. Yeah. At okay guys, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Please click the notification bell button para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Maraming salamat at yun lamang. Bye. Subscribe.